Hi guys, magpapalit ako ng quick strut ngayon kasi lumalagotok na yung shock niya sa harap, kaya kailangan ng palitan. Ito yung pala yung ipapalit ko. Ito yung ipapalit ko. Ayan. Ito yung papalitan ko. Ayun, sira na siya. Ano siya? Panay kalawang na siya. Tatanggalin ko to. Tsaka yung itong swivel link. Ito, tatanggalin ko rin tong may tatlong tornilyo dito. Ito, tsaka yun. Tsaka mayroon pa sa ilalim. Tanggalin. Tigas. Ayun.
Yun, tapos na.